malaking impact po sa amin, sir, kasi alam naman po natin na lahat na ng mga ginagamit namin sa agrikultura is puro machineries na po. At the same time, pag nag-repair ka, diesel din ang kailangan ng repair. Traktora, sa patubig. Kaya kawawa na naman kami mga farmers nito, sir, kasi talagang maapektuhan yung kita at the same time yung preparation po namin, mahihirapan po kami talaga. Sir, normally kapag tumaas yung presyo ng petroleum products, may pagtaas din sa mga iba't ibang agricultural products. So sa inyo po, may mga ganito po bang nangyari? May pagbabago po ba sa presyo ng inyong mga produkto dahil sa oil price hike? At kung mayroon man, nakakatulong ba ito para mabawi ang dagdag po na gastos? Given na po yan, sir, pag tumaas yung diesel, kasi lahat naman po ng pesticide, fertilizer, full-base po yan. Kung tumaas po yung diesel, apektuhan po kami kasi unang-una, yung krudo mo tataas. So, ibig sabihin, tataas din yung singil mo sa mga farmers. Even though may interventions na binibigay ng government, minimal lang po yung sinisingil namin. Kaso, pag tumaas yung diesel, tataas din po yung singil kasi hindi mo po makukuha yung sakto lang na presyo kung hindi mo itataas kasi kawawa din yung association ninyo. So, give and take lang po yung ginagawa namin. Minimal lang po yung singil. Pero pag tumaas po yung diesel, dun po talaga magkakaroon din ng price increase dun sa pagsisingil mo ng traktora, repair. Katulad ngayon, sir, mataas. Almost 76 ata yung nakita ko kagabi na kasi ayaw na nila magbigay ng old price ng diesel. So, ibig sabihin, yung repair na singil mo sa mais ngayon, sabi sa Ilocano kasi Inkasangapulo. So, gagawin na namin yun Inkawalo. So, malaking yung 2 sacks na ibababa ng singil namin, ay tataas pala. Yes, sir. Sir, sa sektor po ng agrikultura, ano po yung nakikita niyong pinakamalaking hamon na nararanasan ninyo ngayong bilang magsasaka dahil sa pagtaas ng presyo po ng langis? Ang pinakamalaking hamon sa amin ngayon, sir, kung paano namin maisosurvive na magtanim ng palay this coming main crop kung ganun ang kataas ng diesel. Mostly naman na Pilipino ngayon ang kinabubuhay talaga pagtatanim. Pero may exclamation point na question mark Apo Bombo kasi po mataas yung diesel. Siyempre, yung dati mong sinasaka na 5 hectares, like me, siguro hindi ko natatamnan ng rice yung mga ibang other crops na. Pero ang problema, mabagyo ngayong month na to kaya hindi rin suitable. Kaya sugal rin sa aming mga magsasaka, lalo na tumaas yung presyo ng diesel. Kaya most likely, Apo Bombo, mga other farmer siguro baka hindi na magsaka dahil sa taas ng diesel. Yun yung very sad reality, Sir Danver, na kapag talagang hindi na kaya, lalo-lalo na yung mga kulang yung budget ng mga magsasaka, ititigil na nila yung pagtatanim. Pero nasabi nyo kanina, sir, may mga interventions na ibinibigay yung pamahalaan. So ano po yung mga tulong na nakukuha po natin o suporta from national government o local government, Sir Danver? Marami po, sir, na ang mga ibinibigay nila. Nagbibigay sila ng subsidy na diesel. May natatanggap kaming 5,000 per hectare. At saka may binibigay ng local government unit ng Dingras na mga interventions din na tulad ng mga abono. Kung ano yung natatanggap namin sa national, natatanggap din namin sa local government. Dahil po sa ang tinututukan po ng aming buting mayor na si Jumel Sagid Ernest Tigosi, talagang yung pamamahala niya is inuuna yung mga magsasaka sa aming bayan. Kaya we're so blessed na may mayor kaming maalalahanin sa aming mga magsasaka. So panigurado nito, sir, sa pagtaas ng crudo,
may plano na naman yan na ibibigay na mga ayuda sa aming mga partners. Doon po kami nagpapasalamat kay Mayor Nan. Okay, sir. Sir, sa ngayon, kung may panawagan po tayo sa gobyerno, kung may mga suggestion pa po tayo na nakikita na maaaring makatulong sa ating mga magsasaka, ano po iyon? At Ang masasabi lang po, ang masasabi ko lang, Apo Bumbo, sa ating mahal na Pangulo at saka sa mga local government units ng lahat ng mga sangay ng gobyerno natin, baka pwede po taasan po yung mga subsidize at yung mga interventions na ibibigay. Kasi po yung mga interventions na ibinibigay sa atin hindi po sa aming mga magsasaka, hindi po sapat. At saka kung pwede lang po sana, agahan po ang pamimigay ng mga ayuda tulad ng abono, subsidized na diesel, at lahat po ng mga interventions na galing national para po magamit namin ng sakto at akma dun sa tiyempo na aming pagtatanim ng aming mga produkto para po mailesen po yung mga gastos namin sa aming incoming cropping this year, po, Bombo. okay, Sir Danver, maraming salamat po sa oras po na ibinahagi po ninyo sa Bombo Radyo Lawag. Maraming salamat din po. Mabuhay po ang Bombo Radio. God bless us all. To God be the glory. Okay, so rin siya po ni Sir Danver de la Cruz, mga kabumbo may sa karagiti Manalon, dito po probinsya tayo po ng Ilocos Norte, nga ni Paimet, sentimiento na, pakasaknaan ka dito po panagnato, ti